Yun. Okay, so magandang araw po mga power. Ito naman po tayo para sa isa naman pong unboxing video. Muli po, may karami po ako sa mga nabiktima ng Lazada 7/7 sale. Ito na po yun, dumating na po siya. So, binili ko to nung July 7. Tapos, ilang araw lang nandito na agad. So, shoutouts to DJI for sending this package right away. Okay, so, same procedure. No refund, no replacement pag walang video. So, start this. Okay, so, okay, secured. Okay, cool. And go. Oops. Okay. So, right off the bat, accessories. Tapos, ang kanyang bag and case. Cool. Ayan yan. Wala na. Okay. Contents niya is eto. Yeah. Okay. Check mo natin itong mga accessories. Okay. First off, ito yung tripod mount. Okay. Ayan yan. Okay, so this is yung bag. Osmo action bag. Ayan. Sakaling tinatamad ka mag dala ng case niya, meron siyang bag. Cool. Next is Type-C na charging cord. Okay, cool. Tapos pagkakaintindi ko dito is yung mga grips stopper or mga nasa pinaka handle ng gimbal at saka yung secure code. Okay. Oh, astig. Nice. So yun, manual tsaka product. Okay. Yep. So yun lang yung contents nya. Tapos buksan na natin tong produkto. Wow, legit. Okay. Yan. So ito na yung hard case nya. Okay. Tapos buksan natin. Tada! Wow, meron pang lason, ang tawag dito, pang tanggal peste. Yan. So yun lang yung laman nya. Tapos naman natin tong tripod mounts. Yan, mabigat siya. Yun, astig. Tadan! Tadan! Wow! Panis! Wow, panis! Ganyan. Wow! Stig! Okay. So, set up na natin.